At para po sa hapong ito, ako po ay inatasan na ibahagi po sa inyo ang Amoris Laetitia, the joy of love. Pero hindi po lahat yun, bagkus ang number 200 na nakita po ninyo sa screen, na ito pong 200 na ito, ay makikita po natin ito sa chapter 6 ng dokumentong ito na pinamagatang Some Pastoral Perspectives. Ibig sabihin, dito po sa bahaging ito ng number 200 onwards, nais po ni Pope Francis at ng buong simbahan na ipakita po sa atin to proclaim the gospel of the family today. So napakaganda ng salitang ginamit niya sa titulo niya, Gospel of the Family, na ang pamilya ay isang tagapagdala ng Ebanghelyo, na makikita po natin mamaya ano pa itong mga bahagi ng Ebanghelyong ito. So titingnan po natin muna yung number 200 ng Amoris Laetitia na nagsasabi, the Synod Fathers emphasize that Christian families, by the grace of the sacrament of matrimony, are the principal agents of the family apostolate. Above all, through their joy-filled witness as domestic churches. So ang hamon po ng ating simbahan sa ating mga pamilya ay maging mga munting simbahan, domestic churches, na magdadala ng kagalakan at sinasabi nga na sa pamamagitan ng sakramento ng kasal, ang mga pamilya, lalo na yung mag-asawa, ay magiging mga pangunahing tagakilos ng apostoladong ito para sa pamilya. Consequently, it is important that people experience the gospel of the family as a joy that fills hearts and lives, because in Christ we have been set free from sin, sorrow, inner emptiness, and loneliness. So magiging apostolado ng mga couples at ng mga pamilya ay ipahayag ang ebanghelyo ng pamilya. At katulad na sinabi nga natin, ebanghelyo, ibig sabihin mabuting balita, masayang balita, bagong balita na nagdadala ng kagalakan. Sapagkat ang mabuting balitang ito na ipapahayag ng mga pamilya, the gospel of the family, ay si Kristo mismo, na siyang nagpalaya sa atin mula sa kasalanan at nagbibigay sa atin ng tunay na kabuluhan at misyon sa ating buhay. At as in the parable of the sower, Matthew 13:3-9, we are called to help sow seeds. The rest is God's work. Nor must we forget that in her teaching on the family, the church is a sign of contradiction. So dito sinasabi rin sa bahagi ng number 200 na ito, na nagpapahayag nga tayo ng ebanghelyo ng pamilya. Pero katulad nung talinghaga ng tagahasik, may mga binhi na malalaglag sa kalsada, malalaglag sa mga tinikan, malalaglag sa mga batuhan, malalaglag sa mga mabubuting lupa. Ibig sabihin, ang ating pagpapahayag ay tatanggapin ito o hindi tatanggapin ito ng mga nakaririnig sa atin o sa mga nakakakita sa atin. Pero gayon pa man din, sinasabi po ng simbahan sa atin, bilang mga tagapagpahayag ng mabuting balita, hindi po nating gawain ito. Tayo po ay mga manggagawa sa ubasan o sa lupain ng Panginoon. This is God's work. Tayo po ang mga alagad lamang niya at tayo rin ang magbubigay bunga dito sa mga gawaing ito. Kaya nga sinasabi na ang simbahan at kasama na rin dito ang ating mga pamilya, tuwing nagpapahayag tayo ng mabuting balita ng pamilya, we will become signs of contradiction for other people. Ibig sabihin, may mga panahon na tayo ay magiging kalaban ng ating mundo. Magiging kalaban tayo ng ating mga pamilya at mismo, kuminsan sa loob pa nga ng ating pamilya, hindi nila tayo pakikinggan. And that is part of our mission. We have to be ready na maging signs of contradiction. Kaya nga sinasabi rin, married couples are grateful that their pastors uphold the high ideal of a love that is strong, solid, enduring, and capable of sustaining them
through whatever trials they may have to face. So katulad nga ng mga couples o yung mga pamilya na nagpapahayag ng ebanghelyong ito ng pamilya, ang ebanghelyong ito ay kumbaga sugo din sila ng ating inang simbahan, the bigger church. Because the family is the domestic church, the church, the mother church, yung parokya natin, yung ating diocese, sila po ang ating mother church. Kaya nga ang ating unang pupuntahan dito bilang mag-asawa, bilang pamilya, ay yung mga pastor ng ating mga pamilya. Sila po ang magiging mga pastol natin. Sila po ang mga gagabay sa atin at nakakagalak naman. Sinasabi rin ng Santo Papa na ang mga pastol natin ay talagang handang magbuwis din ng buhay nila para bigyan tayo ng suporta, bigyan tayo ng pag-asa sa mga sandali na nawawalan po tayo ng pag-asa sa pagpapahayag natin ng gospel of the family. That's why the Church wishes, with humility and compassion, to reach out to families and to help each family to discover the best way to overcome any obstacles it encounters. Kaya nga ang gawain ng simbahan dito sa pastoral perspectives na ito of the gospel of the family ay makita rin talaga ng simbahan ang mga sitwasyon ng mga pamilya. Na ang simbahan ay hindi lang sa loob ng struktura ng simbahan, pero ang simbahan ay nasa palibot natin. Katulad nga ni sinasabi nga ni Pope Francis, the church is a field hospital. Ibig sabihin, dapat rin malaman rin ng simbahan ano mga sitwasyon at mga balakid at sabi natin, mga hamon na hinaharap ng mga pamilya at doon natin sisimula ng ating pagpapahayag. So it is not enough to show generic concern for the family in pastoral planning. Enabling families to take up their role as active agents of the family apostolate calls for an effort at evangelization and catechesis inside the family. Kaya nga katulad na sinasabi nga natin, charity begins at home. Hindi tayo makapagpapahayag ng gospel of the family ito sa ibang pamilya o sa ating parokya o sa ating diocese o sa ating syudad, sa ating mundo, kung tayo mismo sa loob ng pamilya ay hindi pa nababahagi na ng ebanghelyo. At kung tayo rin mismo sa loob ng pamilya ay hindi rin solid sa ating o matatag sa ating pananalig sa ating Diyos. Kaya nga ang hamon dito ay ito nga to enable families. Ibig sabihin talagang i-recharge natin, talagang bigyan natin ng pangunahing pansin ang mga pamilya para maging mga pangunahing tagapagkilos sila ng ebanghelyong ito. Kaya nga ang nais nitong bahaging ito ng Amoris Laetitia 200 is to see what is really the gospel of the family. At ito ay introduction lamang, itong 200 na ito. Sapagkat yung mga susunod na numero, doon nila babanggitin yung mga various sitwasyon kung paano natin ipapahayag itong gospel of the family. Kaya nga sa hapong ito, nais kong balikan, ano ba nilalaman nitong ebanghelyong ito ng pamilya na dapat malaman ito ng mga bawat mag-asawa, yung mga mag-aasawa, at gayon din, marahil makakatulong din ito sa mga nasa pamilya na ano ba ang ibig sabihin na mag-asawa at magkaroon ng isang pamilya. Kaya nga nais kong balikan ang itong sakramentong ito ng kasal, bilang sabihin natin nilalaman ng ating ebanghelyo. At sisimulan ko po ito sa ating topic na tinatawag nating marriage and natural law. Pag sinabi po nating natural law is not the same thing as the laws of nature, which are scientific principles that govern the physical universe. Instead, natural law is the human person's ability to participate in eternal law, which is the wisdom by which God orders creation. Natural law allows us to see the ordered nature in reality. Pag sinabi po natin, kasi sa ating pong buhay bilang mga Kristiyano, ito pong natural law, ito po yung inilagay ng Diyos sa ating buhay bilang mga tao. At bahagi nga dito ay yung ating dignidad at yung ating kaalaman na gumawa ng kabutihan. Upang tuparin natin yung tinatawag naman nating eternal law. Yung eternal law ay tumutukoy naman ito sa ating Diyos na sana nga at the end of our life ay makapiling natin ang Diyos
no, sa kanyang kaharian bilang pamilya, bilang bahagi ng kanyang kaharian. At itong eternal law, natural law ito, ay patuloy na ipinapaalam sa atin ng Diyos sa tinatawag naman nating divine law. At saan natin nakikita ang divine law? Itong kautusan na banal na ito. Ito po kalimitan yung nakikita na po natin kapag tayo ay nagbabasa at nagninilay ng banal na kasulatan sa Bible, sa Scriptures. Diyan po nakita natin what is the divine law. And at the same time, makita rin po natin ang divine law kapag tayo ay nakikinig at sumusunod sa mga turo ng simbahan. Sapagkat alam nga po natin, hindi lahat ay nasusulat sa Biblia. Meron tayong written tradition, meron po tayong oral tradition. At itong turo ng simbahan, diyan po natin makikita rin at maririnig ang divine law. Tapos ito pong eternal law na to, tapos may natural law, tapos may divine law, ay gagawin po natin ito sa pang-araw-araw na kabuhayan natin. Kaya meron po tayong tinatawag na human law. Itong human law, kalimitan nakikita nga po natin ito sa mga batas, no, sa mga programa, o kaya naman sa mga policies. Halimbawa ngayon, nasa MECQ tayo. So may mga protocols siya. Yung mga protocols na yan, tawag dyan, human laws yan. Kasi gawa ng tao yan na sinusundan natin. Na itong mga human laws na ito, pwedeng maganda siya ayon sa Diyos at pwede rin mangyari na yung human law ay taliwas sa kagustuhan ng Diyos na kuminsan nga nangyayari, no, sa ating bansa. Kaya nga example po ng mga natural law na sa ating buhay ay halimbawa, the parents take care of their children. Sino ba namang tatay o nanay na itatakwil ang mga anak niya? Hindi naman mga kuting ang mga anak natin na pag ayaw na natin ay itatapon natin o itapag sa tabi natin. Kahit na sabihin natin, may sakit ang anak natin, o kaya sabihin natin, hindi siya ang pinakamatalino sa klase, anak pa rin natin siya at mamahalin natin siya. And why? Kasi natural law yan eh. Anak ko yan, isinilang ko yan. O kaya naman, another example of natural law is to preserve one's life or respect life. Kaya nga kung papatay ka dahil galit ka na sa tao, o kaya nang papatayin mo kasi nagbibisyo siya, hindi po natural yon. Kasi ang natural sa atin ay alagaan natin ang buhay. Hindi sa atin, hindi tayo ang may-ari ng buhay. Hindi tayo ang naglilikha ng buhay. Tayo ay binibigyan ng buhay ng Diyos at ito po ay isang regalo niya sa atin. Kaya nga wala tayong karapatan na kumitil ng buhay ng ibang tao. Kasi it's natural law to preserve one's life and to respect life. At the same time, ganun din po, people do no harm to others. That is also natural law. Sino bang gustong manakit? Gusto mo bang manuntok lagi ng kasama mo? Hindi maliban na lang kung sabang bully ka, kahit na may mga bully, mali po yung mga ginagawa nila. Kasi hindi natural na manglalamang ka ng kapwa mo. O kaya naman, manglalamang ka, do harm to others, nangungurakot ka. Yung mga korupsyon na yan, no, nagagawin mong, sabihin natin, COVID patient ang isang tao, kahit hindi siya COVID patient. Bakit? Kasi may katumbas na pera ang halaga na yon pag diniklara mo. Mali po yon. Sapagkat gumagawa tayo ng mas malaking damage o harm, no, sa isang tao kasi mali-mali ang ating binibigay na paratang sa kanya. And of course, isa rin sa bahagi ng natural law ay yung we help the weak and the vulnerable. Tayo, lalo ng mga Pilipino, mahilig tayo sa mga dihado. Mahilig tayo sa mga napapabayaan. Malambot ang puso natin sa kanila. Bakit? And that is natural law. Kasi alam nga natin, kaya nga mahina sila, kaya nga pulubi sila, kaya nga may sakit sila, ay kasi para tulungan din sila. At kumbaga, malambot lagi ang ating puso para tumulong sa kanila. And that is natural law, to help other people. Pero yung magmatigas ka, kumbaga magpasiga-siga ka, ay kumbaga hindi natural yon, no, para sa isang tao. Ngayon, nababanggit po natin itong natural law ito, tsaka sa kasal, sapagkat natural law is called natural because reason, which dictates the law, is part of human nature. And this is a law that is natural to us. God's truth is planted in our hearts in such a way that we can grasp it naturally. Kasi nga, pag sinabi nating natural law, yun nga yung magmahal, gumalang sa buhay, tumulong sa mahihirap. Kasi bakit? Kasi ang ginagamit natin doon, yung pag-iisip natin. At yung reason na yan, ay ibinigay sa atin ng Diyos yan nung nilikha niya tayo. Tandaan ninyo,
nung nilikha ng Diyos ang mundo, ang tao lamang ang binigyan niya ng intellect and will, no? Katalinuhan at magkaroon ng desisyon na gumawa ng kabutihan. Hindi niya binigay ito sa mga hayop. Hindi niya binigay ito sa mga halaman. Kung meron man sila, yun ay tinatawag natin instinct. No? At tayo naman mga tao, mga Pilipino, o tayo mga Kristiyano, we don't usually live or decide by instinct. Hindi man tayo mga aso, hindi tayo mga puting, hindi tayo mga manok. Bagkus, nag-iisip tayo at nagkakaroon tayo ng damdamin din. And that is where natural law comes in, na sapagkat tao tayo. And the vocation to marriage, yung mga nag-aasawa, is written in the very nature of man and woman as they came from the hand of Creator. So mismo yung kasal, that is part of natural law. Bakit? Kasi kung natandaan po ninyo, nung nilikha ng Diyos sa paraiso si Adan at si Eva, nilikha niya babae at lalaki. At ano nangyari? They were attracted for each other. And since they were attracted to each other, ang isa sa mga blessing na sinabi ng Diyos sa kanila ay magsama kayo, magpakarami kayo. So it is from the very beginning, yun ang layunin ng Diyos. Bakit niya nilikha ang lalaki at ang babae? Upang mag-asawa, magsama at magkaroon ng pamilya. Kaya nga, lahat tayo, kahit na kami mga pare, by natural law, all of us are called to a family. All of us are called to the married life, no, sa simula. Kaya nga, kung titingnan po ninyo inyong sarili, ang mga lalaki naakit sa mga babae naakit sa mga lalaki. At ito ang ninanais natin, sana magkapamilya kami, sana magkasama kami, sapagkat that is natural law. All of us are inclined, are even called to this married life. And later on na lang, pag-uusapan na lang, na siyempre, kahit na all of us by natural law are called to the married life, pero later on sa gospel, sinasabi rin ng Panginoon, however, not everybody will follow that particular call. Kasi may mga ibang tao, they are called for single blessedness. There are some people who are called for a greater service. Halimbawa nga, yung mga nagpapare, yung mga nagsisingle blessed, no? Yung mga religious, mga nagmamadre. So it's another calling. Pero lahat yan, konektado yan sa sakramento ng kasal. Hindi man tayo nag-aasawa, kami mga pare o yung mga madre o yung mga single blessed, no, ng mga religious o consecrated people. Pero gayon pa man din, ang aming buhay ay isang parang kasal. Sapagkat kami, halimbawa mga pare, ang pinakakasalan namin ay ang pag-aalaga namin sa inang simbahan. Yung mga madre, kinakasal sila sa ating Panginoong Hesukristo. So gayon din, kita mo laging may konektado sa kasal. Sapagkat yun na nga sa simula, lahat tayo, by natural law, we are really called for married life. At may mga ibang tao naman ay talagang nag-aasawa sapagkat they follow what is natural. Kaya nga, hindi masama ang mag-asawa. Hindi masama na magpakasal sapagkat that is a natural law in our life. At sinabi nga minsan ni Cardinal Jorge Medina Esteves, no human institution is so deeply rooted in the nature and in the heart of man and woman as marriage and family. Prior to any philosophical reasoning, men and women know that they are made for each other and that there exists between them a sort of relationship that is different from all other relationships found in human society. Kasi sapagkat dito nga sinasabi nga ng kardinal na ito na talagang sa sakramento lang ng kasal o sa buhay pamilya na itong pagsasamang ito ay talagang natural na natural ang dating. Hindi katulad na kayo ay magkasama kasi magkaklase kayo. Nagkasama kayo kasi magkakatrabaho kayo. Pero after some time, hindi na kayo magkatrabaho, hindi na kayo magkaklase, para medyo malayo na kayo. Pero itong sakramento ng kasal, talagang pag nagsama kayo, it's really something different na talagang forever ang inyong hinaharap. Kaya nga in the order of nature, man and woman are created for marriage. Kasi sabi ko nga, and we have a natural inclination to marriage, an institution which itself has a specific nature. Kaya nga, huwag po kayong matakot. Kahit naman yung mga gustong magpari sa inyo, o kaya yung mga gustong magmadre, kahit yung mga nagmamadre na, o yung mga nagpapari na, kapag may mga tukso, o na talagang gusto niyo mag-asawa, natural pa lang yon. Kasi that's a natural inclination. Pero siyempre, aalamin niyo later on, na hindi ito ang calling ng Diyos sa akin.
Doon natin sasagutin ngayon na iba ang tawag ng Diyos sa akin. Pero yung natural inclination, nandun lagi yan. And the nature of marriage and the ends of it help us define ascertainable to everyone of right reason. Kaya nga, yung mga pumapasok sa sakramento ng kasal, hindi lang basta-basta gusto ko lang mag-asawa. Bagkus, gagamitin natin ang pag-iisip natin, gagamitin din natin ang ating desisyon na pumili. Kaya nga isa sa mga bagay na tinatanong natin during the canonical interview sa mga ikakasal, talaga bang alam mo ang ginagawa mo? Nasa tamang isip ka ba? Nasa tamang edad ka ba para pumasok sa ganitong buhay? Bukal ba talaga sa loobin mo na pakakasalan mo ang taong ito at gagawa kayo ng pamilya? Sapagkat that is part of a nature ng ating pagiging tao, we have to use our intellect and our will. At sinabi nga ni Pope Pius XI sa kanyang encyclical Castic Connubii, yung CC, matrimony was not instituted or restored by man, but by God. And therefore, the laws of marriage cannot be subject to any human decrees or to any contrary pact that even the spouses themselves. No, ibig sabihin nito, sinasabi ng Santo Papa si Pope Pius XI, na ang sakramento ng kasal ay itinatag ng Diyos, no, from the very beginning. So walang batas ng tao, no human law, no government law, ang pwedeng sumira, no, sa original na plano ng Diyos na pagsamahin ang isang lalaki, isang babae at bigyan ng paggalang ang isang pamilya. Sapagat that is part of the natural law from the very beginning of our creation. Hindi natin pwedeng palitan ang Diyos. Hindi pwedeng tayo ang pumalit sa ating Diyos. Kaya nga, the nature of matrimony is entirely independent of the free will of man, so that if one has contracted matrimony, he is thereby subject to its divinely made laws and its essential properties. Kaya nga, yung mga pumapasok sa sakramento ng kasal, at the end, dapat kaya niyong tanggapin ang hinihingi ng sakramento ng kasal. Hindi yung magpapakasal kayo, pero sa kondisyon ninyo. Mali po yun. Hindi kasal yun. Kumbaga, pwedeng rape yun, pwedeng sabihin natin abuse yun, pwedeng sabihin natin abuse of power lang yun. Pero kung magkapakasal po kayo, ay talagang handa rin dapat kayong tanggapin ang hinahanap ng kasal. At ang bahagi nga dito ng kasal, sinabi ng canon law, it is a covenant, isang tipan by which a man and a woman establish themselves in partnership of the whole life and which is ordered by its nature toward the good of the spouses and the procreation education of children. So unang-una, ang kasal po at one of the gospel na dapat i-preach natin as a family is that isang tipanan nito. Tipanan nino ng isang lalaki at isang babae. So hindi po iba. Hindi dalawang lalaki, hindi dalawang babae. Kumbaga, Adam and Eve ang pinagsama, hindi si Adam and Steve. No? And they established within themselves a partnership na itong pagsasamang ito ay para habang buhay. Hindi yung good for 5 years lang, good for 3 years, o kung ayaw mo na, maghihiwalay na kayo. Hindi po. Tapos ano ang end dito? Ang end po nito ay una para sa kabutihan ng mag-asawa. Pinapakasalan mo ang isang tao, isang lalaki, isang babae kasi mahal mo siya. And you like to live with that person, no, forever. Kaya hahanapin mo lagi ano ba'y kabubuti niya. At tapos, siyempre, isa pang end of marriage is magkaroon kayo ng anak. At itong mga anak na ito ay aarugain ninyo para maging mga mabubuting Kristiyano at mga mabubuting mamamayan ng bansa. At kung ganito ang ating pagtanaw sa ating kasal, sa ating papasukang bukasyon, then sabihin natin yan ang buod ng ating gospel of the family na hinahayaan tayong ng Panginoon, ng ating simbahan na ipahayag na talagang mahalaga at sagrado ang sakramentong ito. Kaya muli, so maraming salamat po sa pagkakataong ito. Ako si Father Cris. Thank you very much po